Itato niya naging rorombo. Ani kita mohon, sunod kami tapos baras. Kita maugod may kampusan to. Logot ispilohan mohon. May do pa sliding slope. Welcome to Barangay Kamiri. Tanawan liti logot kami do pasugad. Buntay ore paano? Mana? Hinag barangay captain din niya Kamiri. Sari Flores. Flores, gininait niya din kalsada. Mga sulod-sulod ba't mga baryo ba? Very accessible. Magupay na kalsadahan ng City RGD Rapilya. At makita na susukot permit mga southern part of Tanawan. Yan ang kita northern part. Oh, kanang baras na din ni. Uy, tulong ayan yung barangay. Mohon, Kamiri, Baras, Aupat, Atipulo, title ko ada dida. Bakit ka kung nagbibili ng tuna ha? May dinaging babaligya. Title, lot, for sale ni kanang Baras. Hindi ni Atipulo na din ni Dapit. Duro na yung kasimintado gihapon. Very accessible na gihapon. Itdalan din ni para Kamiri, Mohon Kamiri, Baras, ugwad nga di may Atipulo, gawa sa bungto itong Tanawan. Oh, ay. Good morning. Oh, today is December 10, 2024. Oh, ano to oras mo doy? Ay, malas 9. Oh, panay kita yan ha. Mana dito pala nira Juan. Nira Juan Sandino, nga nira Chito. Sino pa no sa? Oo. Basta pagkabasa taga Mohon dapat nanonood dumandahan taga din eh. Oo. O yan na, ano, hain kita yan na. Ops, pagidaw. Uy, saan kaila? Lagat bus. Oo, ayan ha, maupay kay ano, good morning. Itato niya naging rorombo. Tat maniyagyan na din, nagpapamatik kung mga tulo naman niya nangakuan nga barangay. Kaya yun ha, ani kita mohon. Oh, ani kita mohon, sunod Kamiri, tapos Baras. Oh ha, ato kita maugod may kampusan to. Man, logot ispilohan mohon. Mosi din ispilohan mohon. Oo, may da pa kuan. May da pa sliding slope ha. Oo, manginginano naman kita. Ano to ni pagrumbo naman. Para sa mga kakulop ba nga nalipat man ako naging lilinuwas. Kuan linaw. Ngayon na akong ginunahuna. Imbis pasil linaw. Alagaan mo na kanunod ito nga dahil kita linaw. Pasil ngayon na ito. Adagin rumbutan ala. Oo, yan ha. Nina kita ininuloko doon. Kanina nataktakan. nataktakan seeds ni ano sa kakalingit ha. Na bitaw po siya kita kulog na kanini nga seeds. Baga ito sa mapawa man. Ngayon ano sa ngayon nagkakaturtanggal ngayon ini. Oo, ambot ko natadan na ang kulay green nga nin orange. Kay Polaroid ini nga ay shades ba daw. Oh, kita kami to. Oh, gado kay Batman. No, gado ito niyo kay Ganado shades. Hatagin kuan ini taga outer space. Good morning. Alam babaktas lahiya. Logo doon ng pagbaktas na ano kung gabi. Pero may daman suga din. Uy, kang kanin din yung balay. Mahusay man. Oo man. Oh, may ganado. Mga tayo ba ng lugar ba naman. Ito minaw-naw-naan. Oo, malibing na kita. Ton, Barangay Mohon. Tapos amo na ini liwat. Yan adilot kita. Amo liwat magian. Ito yun nga entering. Welcome to Barangay Kamiri. May dinig ka ng Kamiri na dinig ko ang boundary man. Tanawan liti. Lokod kami do pasugad. Buntay ore paano. Ipinabati. Oo. O pingaga. Uy, nanumdum ka dito dito. Namas ko ka dito dito noon nga kuan. Namas ko kitong dito noon nga
Una nga tuwig. Taga na king piso. Ay, taga ko lang. Taga ko lang tiyang kuhan. Spaghetti yun. Oo, diyaluwag pa nga niyo. Mga umhanan. Muntaw sa ko ba't makoy dito mabukid. Dito bawat bukid. Mat gina, bakit ito prinsipi? Prinsipi ito niyo. Laga ng prinsipi. Budoy. Kami rin din eh. Malibot naman kita. Umabot nga ninin. Papabuton talan mga 22 minutos. Ay matron na ka din eh. Napanibagat itong patron. Mandinigihap. O diri dito ito inusa. Tuman dito. Okay pamasko yan. Ay na piso. Ay na piso. Kamiri. Tanggal ko kanina. May daw gabiton sa dito pero ang baga portable, madali matanggal. Ano man ang waiting sheet ba? O pedo na oran baga na kung minus itong Paulus. Hinabat ka barangay captain din ito? Ano pagkana kita? Mana? Hinat barangay captain din niya Kamiri? Ha? Barangay captain na Kamiri? Kuan Rosary. Mana Rosary? Sari Flores. Flores? Ah, oh, sige. Thank you. Shout out. Oy. Mana Rosary Flores. Oy, shout out. Oo. May tira pala eh. Para sa mga patron maram na kita. Ay, sorry bang ko ano? Itiin ngayon na ng aton baga kakulop. Tungod kay baga nag motor man lang kita no. Kalagad kay ganado ngay pag pinamatilan. Anaton himang rawan okay. Gin kuang kuya gin butangan kuya hin kuan hin haklop an plaster. Oo kay orasin maga nagmamotor kita mga sugad bahinin. Siyempre itong wind noise ba? Wind noise. Ito nasa gitsit ba? Nasugad. Namiminus-minusan. Ada kakulop. Baga na kuhan ako. Baga uy. Adin sungkaan. Ano din eh. Budoy. Lat sungkaan. Gini inayad budoy. O naminus-minusan na niya sa gitsit. Tadi lalot niya. Nisisinugad ka na. Bearing ko nito. Turuan ni bearing ini. O amay niya natatong baga kuan anay. Baga burbalabag. Amay nagud man yung burbalabag na kita. Kay gini na edit kalsada. Doy pagidaw ay kita pagpersa. Hindi kita makakuan. Pamatiko. Adon motor kaya. Bigayan da. Dun. Matras. Terus budoy. Tapos di agi, di pisto. Kaya gadin gasolina. Nagpala naman kita ng 50. Pinon ka minuto. O pito. Makabot kita inada dito may Campo Santo. 22 minutes. Okay, makagod kita dito may Campo Santo ini. Basta pag 22 minutes parang na kita. Para di rin baga hilabagod nga duro. Pangagayo. Tuloy. Gininahit niya din kalsada. Ibagad talaga tanawan. Mga sulod-sulod ba't mga baryo ba? Very accessible. Magupay nagkakalsadahan. Ato dito barangay hall dito kuan may dinira din gym. Nasulod ton dito nanumdum ako. Hindi nagyap kita inin. Oh, nakaato ton dito gym. Hindi na siya man tirik-tirik ko na di kanang bearing ko na di.
Yan na good man, malaksin at magapagsisimento. Kaya doon, pinabungkaro na, pinabungkaro. Bubuldiseron. Pagka bulldozer hiton, magtutuha, nagtutuha na itong papatagliwat iti, papatagliwat. Tapos may din na itong truck na masingan ni, ang mixer. Ano kanin balay? Rico. Nga din eh. Tisugod na kita didi. Baras. Kabalagnan, Barangay Malagikay. O Kabalagnan na, dili Kabalagnan. Dili Kamiri School. Pingaga. Ito nagbabaligya. Mapakyaw ka. Health center. Anira simbahan din eh. Adman din eh. Naman simbahan niya rin kami rin. Mausay tira din eh. Simbahan. Nakapamatron kita din eh. Pero may dada ng kadungan. Oo, may din kadungan nga patron itong kami rin. Logod kayo. Si tira din ito. Log pa dito. Pwede lang din helikopter. Mamatron ka mo. Naka-helicopter, oo. Oo, sa'yo. Private property lang dadatida. Uy, tayo din talawaran. San Roque? Oo, San Roque tira din ni ka ang patron. Oo, si tira din ni Tira Pilya. Private property lang din eh. Ulogod ko si itong balik. Typical good nga kon hasinda. May da baka, may da karabaw, sa ato dito may taburiti. Hindi ko nito dito balay. Naghuni. May tamsi dito. Ano ba dito niyo? Din kami rin nga simbahan ira Kapilya. Yan itaton niya na din itaton lot din na baga na harumbo ay baga sukot-sukot ato magkita may kuan ano ba ito? Katundan. Alat katundan. Ay. Ato magkita nasusukot permit mga southern part of Tanawan. Yan nakalo kita northern part. Dinot kita nagburbalabag. Sunod din baras na. Awa mo ni dinhit baras liwat. Ay susuman. Amo na. Sakto gud lang at siring. Kanang baras na din ni. Ito near the pa-welcome, Merry Christmas. Siya din hiliwatan. At maugwad na dito na kuan. May sementeryo. Atipolo. Uy, tulong ayan nga barangay. Muhon, Kamiri, Baras, Aupat, Atipolo, mamay kala. 12 minutos. Mamay galat nga yung trabahoon. Sakit motor. Tugutin lang nga pala liwa ito. Pamati ko. Sakto kalat nga mga giyos. Ay, may daning bungsaran. Rosemary, Kapitan Rosemary Flores, shout out, di damay kami ere. Ano ti Paulo, nakalimot ka na luwat.
malimot. Baras. Pero wala yun kita baga kumani ko lang kitang boundary ang baras. Baga kumuhan, sumimang. Title ko eh. Ada dito. Bakit ka mo nagbibiling ng tuna ha? May diriging babalik ya. Title lot for sale. Direct buyers only. Ikaw lang kita nag-i-endosar. O hindi kita na pwede mag-contact hapon. Pero kung suguon kita para panginano, anong kadiri? Budoy ka to, doy kung hinot kuhan, hinot tagiya, aroy daw yung telephone number. Makialain kita ito. Iyawat na pang iyawat na pang gasolina. Oo din niya, luwag pa din eh. Ano? Okay, mga restrado natin din yung mga kalutihan. Tayaw ba? Humingaw. Yan na, di rin naman good yan ang pagka makaradlok. Di pa rin sa una. Yan, di na makaradlok pag-ukay mga sugad din yung mga tayaw. Tabi apoy, agi. O, di rin na makaradlok kaya no. Daragod man itong technology. O, may kumbaga kuryente. Sus, may da mga portable nga mga solar system. Mga generation. May da generation. O, pag kumbaga internet wise ay sus waray ka na sadang kuanon problemahon ano yun pax din second pax ayam ngayon living din eh kanang baras din eh atipulo na din ni dapit duro na yung kasimentado gihapon very accessible na gihapon itdalan din eh para makameri muhon kamiri baras ugwad nga di hamay atipulo gawa sa bungto itong tanawan kita man kamo na itong ginagian wala man nato ni ano higkat ano o kung good simentado baka di rin na ba bisan nga ni sarakyan auto o durong ka accessible baka road to farmer road farmer market road to farm to masama ito Padaw Aloya at memory road to farmer road ayun yung pag-utro kay sasabtan muruhan gusto lang pero nakaminuto ba doy sus sakto daw lang eh maugod kita nagtuhakuan dito may sementeryo o hindi ni o tiga dito naliwatan at tutun dito at mga sangkay mga presbitero nagtitikari kulera an kita ala farmer kita ala farm o dili sige hap very typical may din bakay mo pagid pag-ukit tayo may nakawuki-tuki o two-way radio ay sus cellphone o yan ang may nabubutong kuan Starlink salit di rin na mga kuang kadudog itong pag-ukit mga tayo mas upay nga pag-ukit mga tayo nga lugar mamingaw waray pollution nature latim na babatian tapos may da ka garden tapos may da ka mga itik may da ka mga pato, kanding terasa pingaga tapos may da ka kamanukan ay okay may da ka mga kamanukan so dito ba kukuri lang kung di ka na sigarilyo ito ba itong yung bibinugahan to ni rat sigarilyo itong sunoy hindi mo ito ang mga igliyer ba ang mga nangunguan pagkana kita hinupad ton kapitanhan kon naliwatan o din ni Kaloy mano di rin yaran la kapitan cholo ano ha? Cholo No ano di rin nga ani apelyido apelyido ni Mano Taloy oo apelyido niya kapitan
Aw, Renato Taloy. Aw, Chulo. Katikan. Oh, Awi ko. Jen Carlo. Tulito. pero tapilyedo. Chulo. Chulo. Aw, okay, okay. Jen Carlo. John Carlo. Oh, thank you, thank you. Taloy, oo, Mano Taloy. Oo, di dan ko ano. Uy, mau ko yung nagyap din eh. Tapos nagyap itira man, no? Logod. Uy, congratulations, Mano Taloy. Kapitan. Oo. May kalayton. May doon na nira Jim. Sunod nga tuwig. Ano na din yung magpapakaon. Oh, doon na dito. Uy. Wala ka sir. Good morning. May kalayton. Didahan patron din eh. At ipolo last year. Didak makatukob kanda kakuan, kanda kapitan. Wala kit nag-approach ito niyo. Okay, di rin naman ko. Kaya pagkita ato nagkakarigo. Kakarigo mo pas dahil nga to pila. Pero picture kan Taloy nga to dahil ng lamisa. Diretso ko ang pinggan. Wala na pila-pila. out style. Oh, mga bawagyap, mga hermano, Jesus. Budoy. Makita ka style ito nyo. Ito ba hilabal pila. Iya kumakatulakit dito. Tapos mapurta ito ng pinggan. Tapos madasakdahan nyo ito. Matakawak ito. Malaktaw ba? Atok dahil litson. Tapos mabalik na lang. Pwede maroon kanoon. Ito dolor. Pero last year doon na akong ginpangauna na ito. Doon ko na akong ginkantuhan nga balay. Hindi ni. Magiging dinigyap. Kanda matit. May dinitigad ito. Mandira. Konsel matit. Oo. Ay. Nahingadag itong dinigyap. Tulad ito nga balay last year. Ansyahan. Dito kanda miding. Presbytero. Nanay. Oo. Lagad. Dito kiton. Mga presbytero. Farm. Ang kita ala farm. Tapos pumapitak didahan kuan Hermana. Tapos humapit pa kiton dito kay naka ni kuan ni Cesar Bernal. Nakadakanda kuan gin message sa adi kuno kami kanda matit kadak hiyap ka og pa kiton budoy. Lo tutok na kinaunay. Oo. Tapos hindi ni harani na kita itong kamatuuran. Amon din iton. Di ba? Very accessible ano. Ano din ito Campo Santo. Pero kami minutos 20. Sakto lang. 22 minutos. Mga 20 sakto lang eh. Din eternal rest, run to them, O Lord, let perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. Din ni Mami. Ayan di Tatay Prin, Nanay Rosie, Tito Gabi. Okay. Ayun na, San Miguel na. Ano yan, San Miguel? May kilaton nga os kalibot. Lumibot lang kita. Kanan, norte, luat nga parte. No? Sunod. Buwas. Kung ngayon luat kita buwas. Okay? Kasi man ada ano man sugarong talanay ha tala again. This has been your friend from another stars. Ini magpapabili lagyapon niyo nga iyo ubos nga sangkay. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama. Chup chup. Logo do. Ano kita din eh. San Miguel Junction.